So hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. For today's video guys, samahan po ninyo ako. Magluluto po ako ngayon ng isang merienda. Yung lulutuin ko po ngayon ay isang camote que dahil sobrang na-miss ko po kumain ng ganyang food. So naisipan ko na magluluto ako ngayon. So guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please click nyo na po yan, Lynzkie Vlog. At huwag kalimutang mag-like, share, and comment. At syempre yung ating notification bell, pakiclick na din po para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video. So guys, pag ready na po kayo, tara samahan nyo na ako at magluluto na po tayo ng isang camote que. Guys, ito yung aking ingredients. Kamote, meron tayong sugar, sesame seed, at syempre yung ating cooking oil. First, magpapainit lang po ako ng ating cooking oil. Antayin lang po natin itong uminit bago tayo magsisimulang magluto. So ayan guys, medyo mainit na po yung ating oil. Ilalagay ko na po yung ating sweet potato. So kailangan mag-ingat tayo dito guys kasi yung mantika medyo mainit po talaga. So guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please click nyo na po yan, Lynzkie Vlog. At syempre, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and comment. At yung ating notification bell, pakiclick na din po para ma-notify po kayo sa aking mga bagong videos. So, ayan guys, make sure na binabaliktad natin yung magkabilang part para hindi po masunog yung kanyang side. Guys, yung pagluluto nito napakasimple lang. So dito guys, antayin lang po natin na magiging kulay brown na po yung ating sweet potato bago natin ilagay yung ating next ingredients. So ganyan lang po guys, babaliktarin lang po natin hanggang sa maging kulay brown na po ito. So dito guys, maglalagay na ako ng brown sugar. So ayan. Aantayin ko lang na matunaw yung ating brown sugar para mas masarap yung ating camote que. At syempre, halo-haloin lang din po natin ito para hindi lang yung ibang part ng ating kamote yung malalagyan ng sugar.
So ayan guys, kung napapansin nyo, medyo luto na po yung ating kamote at medyo kulay brown na din po yung magkabilang part. So, babalik na rin lang po natin ito. At next guys, nilalagay ko na yung ating sesame seeds. At make sure na hahaluin din po natin ito para balance po yung ating paglagay ng sesame seeds. So ayan guys, sobrang bango niya po. Ayan, luto na po itong ating camote que. And ready to serve na po ito mga guys. Ililipat ko lang po ito sa plate. Tapos, pwede na po itong kainin. So, ayan guys, luto na po siya at ililipat ko na po siya sa plate. So, ayan guys, luto na po siya. Titikman ko na po yung ating niluto. Banana po. I mean, kamote. Guys, kain! Sarap niya. Sobrang na-miss ko to sa Pinas. Thank you so much. Hanggang sa susunod ko pong bagong upload. Sana hindi po kayo magsasawang suportahan ako sa aking maliit na channel. And thank you so much po sa lahat-lahat ng inyong suporta. And God bless po sa ating lahat. Bye-bye!